And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May fubu ako bago ako ikinasal. Itago niyo ako sa pangalang Erin. 27 years old. At gusto ko sanang i-share yung isa sa mga pinakatatago kong sikreto. Bago ako ikinasal last year sa aking long-time boyfriend or asawa na ngayon. This is my secret file. Year 2016. Nakilala ko si Nap sa isang random chat application na nauso noon. Alam ko na familiar ang mga kabataan ngayon sa chat app na yon, kung saan iba't ibang tao ang makakausap mo depende sa interes ng tao. At dahil sobrang na-curious at bored ako, sinubukan kong i-install yung application at nagsimulang maghanap ng makakausap. Sabi ko sa sarili ko noon, "Ay, chat lang naman. Wala naman akong balak seryosohin o kahit kaibiganin yung mga makakausap ko o yung mga makakachat ko." Sa pangalawang araw ng paggamit ng chat app ko, doon nakilala ko si Nap. I was 24 years old that time. He was 21. Tubong Laguna si Nap. Computer science ang course niya. At nag-OJT siya at the moment nung nagka-chat kami. Okay siyang kausap. Mahilig siya sa green jokes. Though, carry ko namang sabayan yung mga ganong klaseng jokes. May sense of humor siya. At meron din namang sense na kausap. Buong araw kaming magka-chat noon. Hindi ko makuhang i-close yung app kasi baka hindi ko na siya maka-chat uli. At ganun din siya. So, nag-come up siya sa idea na gumawa ng account sa ibang chat app na hindi nagre-require ng kahit anong personal info maliban sa email. At dahil first time ko sa ganun, sinubukan ko ding gawin yung idea niya. At doon, nagtuloy-tuloy na ang pag-uusap naming dalawa. Makalipas pa ang ilang mga araw, may inamin sa akin si Nap. Inamin niya na meron siyang ka-live-in. At may baby na sila. Nagulat ako nung una, pero na-curious ako sa mag-ina niya, kaya in-open up na din niya yung tungkol sa kanila. Inamin ko din sa kanya na nasa relationship ako with my boyfriend. At sinabi niya, walang kaso sa kanya dahil wala naman siyang balak na paghiwalayin kami. Mutual ang agreement namin about sa mga buhay namin, outside sa kung anong meron kami. Na hindi kami kahit kailan na manggugulo sa buhay ng isa't isa. At wala kaming sisiraing kahit anong relasyon. Nagkasundo din kami
na hindi na i-disclose ang mga tunay na identity namin para sa safety naming dalawa. Almost 1 month kaming nagkausap noon. Nagsesend siya ng selfies niya habang nasa work at kapag hindi niya kasama yung partner niya sa kwarto. And heads up ko lang, selfies lang talaga yung sinesend niya. No nudes. Kasi parehas kaming disagree sa pagsesend ng mga ganong klaseng photos online. We were okay sa ganong klaseng setup. No demand sa time at effort. Until one time, nag-open siya ng topic about sex. At dahil hindi naman kami ganun ka-inosente, ay willingly kong sinagot yung mga tanong niya. At ganun din siya. Sobrang open kami sa ganung usapan. Nanghingi din siya ng advice about sa kung paano niya maipiplease yung partner niya para pagbigyan siya. Ako naman, kumukuha ng idea sa mga gusto ng mga lalaki na pwede kong itry sa boyfriend ko. Pero isang araw, nung nagka-chat kami, bigla siyang nagtanong. Siguro, ang galing mo. Kaya nagtatagal kayo ng BF mo. Tama ba? Natawa ako bigla at sumagot ng ha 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 ha. Siguro nga, ewan ko ba? Reply naman niya, sana makita kita. At doon na ako napaisip. Paano kaya kung pumayag akong magkita kami? Ano kayang mangyayari? Out of curiosity, napapayag niya akong makipagkita sa kanya after weeks of chatting. Dumating yung araw ng pagkikita namin. I was so nervous at that time and at the same time excited. Naisip ko si boyfriend at alam kong mahuhusgahan ako sa ginawa ko. Pero I had to do it. I don't know. Siguro sobrang curious na at dahil sa urge na ibinibigay ng sitwasyon sa akin. So nagkita na kami. Nagmerienda saglit at konting kwentuhan para na rin maging komportable sa isa't isa. After an hour siguro, nagyaya na siya. He offered his hand pero never akong pumayag na makipag-holding hand sa kanya. So nandun na kami sa lugar na walang kusina. Kabado kami parehas since first time namin gagawin yun sa hindi namin partner. Nag-initiate na siya. At ayun na. Ang sabi niya sa akin, ang hot mo pala. Noon pa kita gustong makita eh. Nahihiya lang ako magsabi. Nasatisfy niya ako. At totoo nga siguro yung sinasabi ng iba na kapag matangkad ay merong maganda. Hindi ko na i-elaborate pa. Hindi ko may de-deny pero nagustuhan ng katawan ko yung ginawa niya. At tingin ko, ganun din siya. Hanggang sa nakatatlo kami sa una pa lang naming pagkikita. Nang natapos na kami, pinag-usapan namin yung tungkol sa amin. Kinlaro namin sa isa't isa na wala dapat ang mahuhulog or mai-in love. So in short, naging magfubu kami. Sa isang buwan, 2 beses kaming nagkikita. Lagi kaming mainit sa isa't isa. Nagse-celebrate kami ng mga birthday namin sa ganung setup. Pero may twist. Then days after ng birthday ko noon, nagkita kami. Niregaluhan niya ako ng cake at dahil sa nagfa-fantasize siya ng paggamit ng cake habang ginagawa yun, napapayag niya akong gawin ang gusto niya. Grabe. Nung nag-birthday naman siya, ice cream naman yung ginamit naming dalawa. May mga role-playing na ginagawa namin.
Basta, marami kaming nagawa noon. Kahit sa lugar na walang kusina na lang kami laging nagkakasama. Hanggang sa nagsasabi na siya sa akin ng I love you. Pinapaalala ko sa kanya yung agreement namin. Sabi naman niya na hindi ko daw siya mapipigilan kasi yun yung nararamdaman niya sa akin. Umabot ng 2 years ang pagiging fubo namin. Hindi daw siya nakakaramdam ng pananawa sa akin at ramdam ko yun every time na nagkakasama kami. Until last year, February, after ng birthday niya, nagkita kami. Hindi ko sinabi na last na pagkikita na namin yun. Kasi nag-propose na yung boyfriend ko. Parang naging farewell na yung pagkikita namin noon. Binigay ko lahat ng gusto niyang gawin o itry, maliban sa mga ilang posesyon na hindi ko naman talaga kaya. Hinawakan ko yung kamay niya nung nagkita kami na ikinagulat naman niya. Ako yung nag-initiate nung pagkapasok namin sa kwarto. Naging dominante ako. At gustong-gusto naman niya yun. Ayun, gusto ko maging memorable yung araw na yun. At nung matapos na kami, nagtanong na siya kung bakit feeling niya last na naming pagkikita yun. At doon, inamin ko na sa kanya na ikakasal na ako. Nagulat siya at bakas sa mukha niya yung lungkot. Sabi niya na kahit malungkot, pipilitin na lang daw niyang maging masaya para sa amin. At hindi daw niya makakalimutan yung pinagsamahan namin. Ganon din naman ako sa kanya. Sinabi ko na aware kami na matatapos at matatapos talaga yung ginagawa namin. Matatapos sa mapayapang paraan, nang walang pusong masasaktan. Niyakap niya ako sa huling pagkakataon. Parehas pa kaming naiyak, pero masaya kaming naghiwalay noon. At hindi na nilingon ng isa't isa. At kung naririnig niya man itong kwento namin ngayon, gusto ko sanang sabihin sa kanya na masaya ako na nakilala ko siya, hindi lang bilang fubu, kundi bilang isang kaibigan na hindi ako hinusgahan. Maraming salamat. Ako si Erin at ito ang aking secret file.